Jel, lapit na lang Valentine's Day. Mano kaya? Mano? Kuya, ako excited na kuya. Kaya sa February 14, ma-date kami sa bana ko. Ikaw ya? Di ano? Ako excited ako sa February 15 kay Sildo. Sildo ako niya ginahulat. Hindi kay Valentine's. Kamaya Valentine's ka mo, tapos date ka mo. Pagkapuli nyo, gasto. Ako yung pagka February 14, sweldo. Magpuli kuya, may kwarta ko. Lipay mo kami Japon. Ikaw ya, wala ka ng lipay. Hindi ka mo malipay sa kwarta. Te, ano kung hindi ko malipay sa inyo Valentine's, at least wala ko yung gasto. O, di ba? Ako yung magasto kuya. Bala na ya, wala ko kwarta. Basta malipay lang ko. Ako ya, bala hindi ko malipay, basta may kwarta.